Morning, good afternoon, good evening guys. This is Chris once again. So welcome to my channel. So short video tayo regarding how to withdraw your DVK token from Klever Exchange. Okay, let's start. So Klever Exchange tayo. Alright. So medyo matagal siya guys, no? Okay. So as you can see, ito yung ating top volume DVK natin is talagang mabilis ang pagtaas niya kasi booming talaga siya ngayon. Okay, so nakita nyo guys, meron tayong DVK. Okay, so meron ako mga next video kung paano naman tayo mag-transfer na, for example, from Binance to Klever Exchange or from Binance to Klever Wallet. Okay, so itong Klever Exchange para makabili kayo ng DVK using TRX or KLV. So ngayon muna ang topic natin is kung paano natin i-transfer doon sa ating Klever Wallet para makapag-start tayo mag-stake. Okay, so dahil nakabili na tayo, withdraw. Okay, withdrawin na natin lahat. Oops, wait, confirm. So ngayon, punta tayo sa Klever. Okay, hanapin natin DVK natin dito sa Klever. So yan ang ating DVK. Copy, click copy, balik tayo, paste natin dito guys. Ayan, so yan yung address. Press lang natin yung confirm. Okay, so may fee na DVK. Okay, so yeah, success na agad siya, no? Ganun lang kabilis. Okay, finish na. So yun, ganun lang kabilis. Tapos wait na lang natin guys sa ano natin, maybe 5 to 10 minutes daw yung history natin. Okay, so ito yung nag-deposit ng TRX. Ito all yung TRX receive natin. Tapos nag-withdraw tayo ngayon ng DVK worth 40401.05. So bali 50 DVK yung i-deduct nila para at least mag-proceed kayo na sa withdrawal. Okay guys, so wait natin ng 5 to 10 minutes, then balik tayo kasi para sabay na rin natin yung tutorial natin regarding kapag nasa Klever na yung ating DVK token, kung paano naman natin siya i-stake doon para maka-earn tayo ng 16% APR habang nag-i-start pa lang ang DVK ano nila, kumbaga procedure nila. Kumbaga
Sa 1 month kasi is 16% APR. Tapos after ilang months, so magiging siya 12% after that month. So meron siyang ano doon. So hindi ko ganong saulado yung pinaka ratio niya, pero papakita ko sa mga next video ko. Okay, so wait muna natin guys ha. Alright guys, so ito mas mabilis lang pala yung transfer niya. So expectation nating 5 to 10 minutes. So wala pang 2 minutes, nandito na. As you can see, nandito na sa ating main account. Ito yung address na ginamit ko. So nabawasan siya ng 50 KLV kasi yun yung fee from the exchange. Medyo malaki ba siya? So paano naman natin i-stake to guys? So ako hindi ko mapapakita kung yun talagang kumbaga yung magiging proseso, pero at least mabigyan ko ng inputs regarding this one kasi meron pa ako unfreeze balance, so hindi ako makapag-proceed. So ganito lang kasimple guys. So click nyo lang yung staking. So as you can see, ayan i-click nyo lang yan. As long as na may balance kayo, you can click this one. Nakikita nyo to kasi yung claim unavailable ko. So ito yan nakapag-staking na kasi ako before. So you can see yan. Kaso hindi ko siya na-claim, na-unfreeze ko siya. So yun. Meron akong 3 days left na lang para ma-withdraw, para mabalik uli sa account ko, sa main account. Then pwede ko na i-stake. So pakita ko lang rin to. Okay? Click lang natin yung staking. Yan. So ganyan lang kasimple. Kung magkano yung available balance nyo sa DVK guys, kung magkano yung available balance sa DVK. So ayan. So ayan yan. So available balance 100% natin. Ganyan. So ito na ang next dyan. After nyan, next. Tapos confirm nyo na lang. Okay? So advice ko lang, kapag mag-withdraw na kayo, dapat meron kayong extra TRX. So for staking, wala naman. Kumbaga, i-stake nyo lang naman siya. So antayin nyo lang siya dyan. So 16% yung APR ngayon. As you can see, 16% yung APR. Okay? Dahil na-stop ako mag-staking, so walang record ngayon. Okay? May record dapat yan nung itong nag-gain ko ngayon. So kung hindi naman kayo trader guys, so pwede nyo i-pull out doon from Klever Exchange. Then dito na lang kayo kung wala pa naman kayong plano mag-trade ng DVK natin, so better i-stick nyo na lang muna, at least mag-grow siya. Kahit medyo maliit man, pero kung malaki naman nilagay nyo, so mararamdaman nyo rin. So okay guys, kung na-appreciate nyo ang aking video, so don't forget na lang to like, share, and subscribe na rin para sa aking mga next video regarding anything, regarding topic about cryptocurrency. Okay guys, so thank you very much and thanks for watching. See us again. Bye bye.